Sinay dito makalas sa dulo niya. So, malalabs, ganito pala paglagay. Itong dating pasada natin dito mga lalabs, ito nakita niyo to. Mga kalalabs, okay na pala yung ginawa nating palit sa ito rin. Hello mga kalalabs, kamusta po kayo ngayong araw mga lalabs? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang gagawin pala natin ngayon yung may nagpa-repair sa akin ng short ito. Ito. Palit zipper mga kalalabs. Ito, papalitan natin. Papakita ko lang sa inyo kung paano ako magbalit ng zipper sa short. Marami pala nating ginagawa mga kalalabs. Kung gusto nyo magpa-repair, comment lang kayo mga kalalabs. Kagaya ng baston, putol, palit zipper, sorsi, sa pagpalit ng t-shirt. Sa marami pa mga kalalabs, kung gusto nyo magpa-repair, comment kayo sa akin mga kalalabs. Kung malapit lang kayo dito sa amin. Yan mga kalalabs, halika mga kalalabs, papakita ko sa inyo kung paano ako magpalit ng zipper sa short. Ito palang gagamitin nating zipper. Original to mga kalalabs, YKK yan. So, yan yung tatak niya. Yan mga kalalabs. Para mas matibay. Sige mga kalalabs, samahan nyo ako. Ayan mga kalalabs, ito na pala yung pala natin gagawin niya, yung nangailangan tayo ng cutter. Tapos ito mga kalalabs, papakita ko sa inyo. Tatastasin natin dito. Unahin natin tastasin na dito mga kalalabs sa dulo niya. So tapos kasunod naman natin na itong kabilang mga. Ayan yung mga kalalabs, natanggalan natin yung ito. Ayan, natanggalan natin. Susunod naman natin tatanggalin na ito. Zipper. Ayan, narupok na yung sinulid niya mga kalalabs, kaya madali na siyang natanggal. Ayan, okay na, tanggalan natin yung zipper. Doon na tayo sa makina mga kalabs, kakabit na natin yung zipper dito. Halika mga kalabs, samahan nyo ako. Yan mga kalabs, ganito pala paglagay. Itong dating pasada natin dito mga kalabs, ito nakita nyo to. Pag ganito, dapat itong zipper, dapat nakaganito siya. Yan, dapat medyo itong guhit nandito, eksakto lang to. Yan para pag dito hindi tatama dito yung natin, karayom dito. Tapos papasandahan natin dito siya ng 2 beses. Ayan
Yan, puputulin pala natin yung ano, yung sobra dun sa zipper. Yan, lupitin natin. Siya, mga lalabs, okay na. Gaganito naman natin siya. Okay. Gawin naman natin, papasadahan natin dito. Pag ano. So ito mga kalabs, ito dapat nakaganito siya, yan, para hindi siya tamaan nung ano mamaya yung karayom. Yan, nakaganyan dapat siya. Ayan mga kalabs, okay na. Ito. So nakaiwalay siya. Tapos ito, papasada natin dito. Ayan. Ayan, okay na siya. Susunod naman natin na ito, kabila. Ito. Yan, gawin naman natin na itaas yung zipper, tapos doon sa pantay ng zipper guhitan natin. Tapos doon natin idudugtong yung zipper yan, no, sa may pantay din ng ano, nung yan, no, para pag sinipper natin siya, pantay siya. Tapos pasadahan na natin doon sa ano, sa taas. Ayan, okay na siya. Napasadahan na natin pa baba. Ayan, papasadahan naman natin dito. Ayun, okay na, napasadahan na natin. Yan, tapos dito sa baba yan, papasadahan din natin doon.
Ayun, okay na, napasada natin. Lagyan naman natin ng lock dito banda para hindi bumuka yung dun sa ilalim niya. Ayan, okay na, nalagyan na natin ng lock. Yan yung ilalim niya, ayan, okay na, hindi na siya nakabuka. Nakadikit na siya eh. Pinilit natin ng siyempre, ano, saktong-sakto. Ayan, pantay din siya yung zipper niya, ayan, no. Pag tinaas mo siya, pantay na pantay din niya, ayan, no. Ayan, okay na mga kalalabs. Ayan mga kalalabs, okay na pala yung ano, ginawa nating palit zipper, ayan, no. Sana may natutunan kayo sa ginawa ko sa palit zipper. Maraming salamat sa panonood ng aking channel. Huwag kalimutang mag-like at saka mag-comment na rin kayo mga kalalabs kung may natutunan kayo dun sa ginawa natin. Tsaka pakipindot na rin yung notification bell para updated ko sa ina-upload kong video mga kalalabs. Ingat kayo palagi. Sige, bye bye!